guys! Welcome back to my channel. So for today's video, we're actually going to unbox this baby right here. So this is a DJI Spark drone. This was for my husband. He surprised me last week na sabi na lang niya meron daw siyang surprise sa akin and it'll better my vlogs and stuff. So this is what I have. Ito guys, ano lang to, matagal na namin gustong bumili ng drone pero I just cannot justify the price kasi medyo mahal siya. Pero itong particular drone na to is somewhat affordable. So it's actually good and it's good for the price. So isa-search ko mamaya or i-insert ko kung magkano siya. So, I'm not gonna lie, we've actually opened this already kasi gusto namin makita. And by the time I do this video, I was hoping to insert some clips na ma-test flight namin siya. So anyways, I just wanted to show you guys kung ano yung laman niya and kung ano yung mga necessary accessories na binili namin for this. So, eto siya guys. Sa bottom ko inopen kasi nga dapat sana mag-unbox kami pero hindi na namin nahintay until magawa ko tong video. So, ito yung box niya. Very nice. Para siyang styrofoam pero I'm not sure if it really is a styrofoam. So, para siyang ganito. Ayan. Ang ganda niya guys. Ang cute-cute lang niya. So, pagdating sa ganito guys, hindi ako masyadong techie. I honestly don't know kung paano magpalipad ng drone until nung nakuha ko to. Kabadong-kabado ko nung nagpalipad kami ng una. Kasi ang ingay niya guys, yung talagang parang helicopter siya. So, eto siya. Ayan. Ang ganda niya guys. Very compact. Maliit lang talaga siya. Hindi mo yung alam niyo yung parang hindi niyo akalain na drone siya kasi yung drone na mga nakikita ko malaki. So, ayan. Ayan yung itsura niya. Tapos, andito yung pinaka-camera. And, hindi pa namin tinanggal tong mga to kasi hindi pa naman namin talaga siya nasubukan. Isang beses pa lang namin siya pinalipad. And we didn't wanna remove tong mga plastic kasi hindi namin alam kung ano mangyayari pagdating sa flight test namin. And natatakot pa nga kami na gamitin siya. So, ito yung pinaka-camera niya. And as you can see, kamukha siya nung DJI Osmo Pocket. May ganun yung friend ko na si Divine. It looks exactly like this, guys, honestly. Tapos may gimbal din siya, ganyan. So, ito guys, yung battery niya, I don't really know what to say kasi hindi naman ako nag-research nito. Like I said, surprise lang siya sa akin ni Jap. Hindi ko siya ni-research kung ano yung mga features niya or anything like that. So, parang new pa din sa akin to. Kasi nung una namin siyang binuksan, we didn't really know what to do. Parang in-install ko na lang yung app and all. Kasi hindi namin alam kung paano pa siya palilipadin. And hindi rin ako nagbasa ng mga instructions or anything like that. And honestly, si Jap lang yung gumalaw nito kasi nga ayoko siyang masira. And parang gusto ko, ganun pa rin yung reaction ko kapag nabuksan ko siya. Ewan ko, parang hindi siguro ganun. Pero hindi ko masyado siyang na-explore yung loob niya kung ano yung meron kasama. Kasi nga, gusto kong gawin tong unboxing video na to. So, ayan guys, yung parang helicopter niya. Ano ba tong tawag dito? Yung blade. Tapos, ito yung battery na kasama sa kanya. Plus, andito yung suksukan ng charger. Nilagyan na namin ng SD card kasi, like I said, gusto ko nga magkaroon ng clip to na merong flight test. So, anyways, nung una namin nakuha to, sabi ni Jap, bakit walang battery? Bakit wala? Sabi niya, wala siyang kasamang battery. And I was like, paano wala? Eh, alam niyo yun, lahat naman siguro ng drone, you know, para matest niyo may kasamang battery. Pero ito pala siya, guys. So, don't get confused. Ito yung battery niya. Kasi, like I said, inosente kami about dito. So, ayan na nga yung kasama.
And then, etong mga to, before nyo siyang paandarin, i-open nyo siyang ganyan. And then, dahil nga, nag-check kami ni Jap kung ano yung mga kailangan namin. Bumili kami ng mga extra batteries. So, ito yung isa sa mga necessity na mga kailangan nyo. Kasi, honestly, hindi siya ganun katagal kapag tinest-flight nyo siya. Siguro mga 20 minutes lang nyo siya mapapalipad and then you're gonna need to replace the battery. Ewan ko lang kung ganun. Kasi nung unang tinest namin siya, guys, hindi pa namin alam kung paano siya pagaganahin. So, parang nag-fail kami like a few times. So, kaya din siguro yung battery niya is mabilis na ubos. Pero, nung kasi time na nakuha namin to, akala ni Jeff walang battery. So, bumili siya ng 2 extra batteries. It comes with this box. Very fancy nga siya, guys. Parang yung mga Apple products. Hindi ko pa nabubuksan to. Yung isa nabuksan ko na, ito siya. So, ayun yung nasa loob. And I think it's good na kumuha kayo ng batteries nyo, ng extra batteries nyo kung gusto nyo talagang ma-fully explore yung product na to. Kasi, kapag hindi, then maubusan lang kayo agad. And kapag meron kayo yung mga travel videos na gustong gawin or mga nasa vacation kayo, mas maganda na merong extra battery. So, anyways, yung battery is, I think, $50 each. Medyo may kamahalan siya and mahirap siyang hanapin, guys. Isang place lang ang nahanapan namin ito kasi sa lahat sold out. Sold out siya sa Best Buy, sold out siya dun sa mga Target dito. So, may isa kaming location na nahanapan namin na nakabili kami nito. And I'm sure meron pang iba't ibang online sites na pwede nyo puntahan para makabili kayo niyan. Pero, para sa amin kasi gusto na namin makuha agad that time bago namin i-test flight. Kasi we don't know kung gaano siya katatagal and we wanna see kung paano siya mag-perform. Ito sa box natin has these 2 extra blades. Dito siya nakalagay. Ito ba yan? Yes. So, 2 extra blades and I'm sure makakabili pa kayo niyan from their website. Tapos, dito pa sa box is... So, ito yung box niya, guys. Ito na lang yung laman niya. Dito naman, andito yung mga instructions. Charger. So, ang charger niya is like this. Kind of like an iPhone or like a Samsung charger. Ganyan din siya. As you can see, hindi ko pa naalis yung plastic niya. Ay! Tapos, ayan. Ito yung pinaka-wire niya. Chinarge na namin to bago namin siya paandarin kasi kailangan i-activate niya yung battery. So, ito yung charger. Parang yung old Samsung na cord. Ayan, guys. Nakikita nyo ba? Basta hindi siya yung USB-C. So, madali lang siyang hanapan ng charger. So, next sa black box natin, aside from the chargers, itong instruction book na maliit na to. Hindi ko pa nababasa to, guys. Like I said, hindi ko naman talaga siya in-unbox nung binuksan siya ni Jap. And nag-search na lang kami sa YouTube kung paano namin papalipatin. And I guess very excited kami ni Jap kasi hindi na talaga kami nagbasa. Sugod na lang ng sugod. So, ayun. So, extra charger and yung box. So, anyway, that's it, guys. Ito na yung buong box niya. Nilagay ko dito yung isang extra charger kasi itong pinaka-box na to, pwede nyong dalahin on the go. And I'm sure gusto nyong bumili ng mga bag for this kasi para may hawakan kayo and it might be safer na kumuha kayo ng bag para alam nyo na hindi mag-open. So, last but not the least, guys, ito yung binili namin for one of the accessories kasi this is a must-have. Kasi dahil ito yung charger niya na pwede nyong i-charge sabay-sabay dito. So, as of now, 3 pa lang yung batteries namin and I'm sure we're gonna purchase more kapag
medyo na-expert na namin kung paano magpalipad ng drone. And ayan, nakuha ko lang to sa Amazon. And meron siyang kasamang cord. Ayan guys. Honestly, hindi ko pa to na-test out, pero maganda yung mga reviews niya. Pwede siyang sabay-sabay na i-charge. Experience ko guys sa pag-charge nitong DJI Spark is yung 1 hour siya bago ma-fully charge. Kasi kailangan nyo siyang hantayin na ma-fully charge para hindi masira yung batteries nyo. So kung lahat sila nakalagay dito sa all-in-one charger, mas okay kasi at least 1 oras lang yung hihintayin nyo and naka-charge na lahat. I heard it's a really good idea to get a remote. Naghahanap pa ako guys ng remote na inahantay ko siya mag-available uli sa Amazon kasi sold out siya sa Apple, sold out siya sa Best Buy, sold out siya sa lahat ng mga pinagbibilihan namin. I don't know why, pero sold out siya. But anyways, meron siyang app. Now that I've shown you guys everything sa box, I wanna show you guys yung app. Ito yung app niya, yung DJI Go 4. So, ito yung ida-download nyo na app and then it'll tell you kung paano magpalipad and then kung paano nyo i-control dito yung remote control. And I heard kapag may remote kayo, mas easy siya to maneuver. Ako, kailangan ko pa magsanay para mag-control nung drone. Honestly, dun sa clips na i-insert ko dito sa video na to, si Jap yung nag-maneuver nung phone ko para sa remote. Pero guys, medyo nakakatakot siya honestly kasi hindi nyo makita. I wouldn't recommend not getting the remote kasi nakakatakot siyang i-maneuver kasi nga wala naman siyang mga pindutan. Yung parang pag tinouch nyo, dun lalabas yung mga arrows and all. Mas okay pa rin yung pag may remote control. And I'm really hoping na mag-back in stock siya sa Amazon para makuha ko. But I'll update you guys how that's going. Kasi titingnan ko muna kung pwede naman ang walang remote or titingnan ko kung mas okay yung may remote. I can't honestly tell you guys kasi nga wala pa sa akin yung remote ngayon. Laging sold out sa lahat ng mga pinupuntahan ko na website. At yung sa ibang website naman guys, meron ding mga available pero I didn't wanna purchase it from there kasi hindi sila yung mga kilalang website na pwede mong isole kapag merong mga damage, yung mga ganun. So anyways, I'm gonna insert a clip now guys. Pasensya na kayo kung medyo magulo yung pagkalipad ng drone kasi nga, like I said, nagpa-practice pa lang kami. And this is the first time na pinalipad namin yung drone. So, nagpa-practice pa lang kami guys. So, I hope you don't get mad. And ang tinitingnan natin dito is quality. And kung ako yung tatanungin nyo guys, okay naman sa akin yung quality. And especially for a beginner like me and Jab, okay na okay siya para sa amin. Ayoko din kasi yung mga malalaking drone na hindi nyo na madala for travels. So, yeah. So, that is my unboxing video guys, and I'll insert the video clip right now. Okay guys, so I hope you guys enjoyed this video. Sana makapagpalipad pa tayo ng drone in the future to some amazing places. Please don't forget to like and subscribe to my channel if you haven't already. And I'll see you guys on the next video. Bye!